Narito ang Veritas News Alert nationwide. Bilang tugon sa panawagan ng Catholic Business Conference of the Philippines at panawagan ng mga healthcare workers, naghahanda na rin ang isang simbahan sa Maynila bilang kailang pasamantalang matutuluyan. Ang Archdiocese Shrine of Nuestra Señora de Guia sa Ermita, Manila ay magbibigay ng tutuluyan para sa mga frontliners mula sa Manila Doctors Hospital. Ayon sa pamunuan ng Ermita Shrine, sila itatanggap ng 33 medical frontliners. Ang dambana ay may 17 silid para sa isang tao, isang silid na may 2 higaan, at 2 dormitoryo para sa 15 katao. Ang Nazarene Catholic School naman ay tumatanggap ng mga healthcare workers na nagsisilbi naman mula sa San Lazaro Hospital. Habang ilan pang katolikong paaralan na naging pansamantalang tahanan ng mga taong lansangan sa loob ng isang buwang pag-iral ng community quarantine. Magbabalik ang mga balita mamayang alas 9 ako inyong kapanalig.